Hey guys, it's me Abby and welcome back to my YouTube channel. Hey guys, so for today's video, ayan, hello sa inyong lahat. So it's more than a week akong walang vlog dahil finally may job na tayo. So medyo na busy tayo, hindi medyo, as in na busy tayo, and yung job ko na yon is stay in ako doon, so hindi ako nakakapag-asikaso for our video, ganyan. Anyway guys, I'm gladly to say I'm so excited to share with you na ayun nga, may work na ako. And kung makikita nyo dun sa, kung napanood nyo yung video ko about dun sa nawala na kami ng work, so di ba nag-emote ako dun. And isa sa mga tinarget ko na job is a call center agent. Pero siguro hindi ka loob ng Lord na doon ako mapunta kahit anong klaseng apply na ang ginawa ko. Na interview naman tayo, waiting na lang tayo sa final interview, pero wala pa rin talagang tumawag. So shout out sa mga call center na in-applyan ko, no. Pero okay lang naman dahil siguro hindi talaga tayo doon nararapat. Siguro yung plan talaga ng Lord for us is to serve our nation pa. Hindi, siguro to serve those children talaga pa din. Kasi teacher pa din ang napasukan natin. So, online teacher. Pero guys, sila, may physical school sila. Kumbaga, face-to-face talaga yung kanilang mga students before. Katulad ng tinuturuan ko dati. So, since nga new normal na, ayun, nabago. So, nasa training pa rin kami until now. Dahil sobrang daming pagbabago. Kaya naman, kahit mahirap, though hindi naman ganun kahirap, pero kasi parang pasabugan ng utak. Mag-iisip ka ng mga assessment for students na good for, online, ganyan. Kasi nga hindi na nga tayo face-to-face. So, mahirap talaga. Sobrang laki ng different from face-to-face na klase kaysa sa online teaching lang. So, ayan, so ito yung ko. Ayan yung school na napasukan ko, wow ka. So, Words of Wisdom Academy sa Valenzuela. Ayan, dun kami nag-i-stay in, guys. So, kami dalawa ng best friend ko. Ayan, di pa rin kami nagkalayo, no? Kami pa rin dalawang kasama. Anyway, guys, ayan. So, without further ado, I'll give you a quick tutorial. Not so quick, guys, pero this video is for you. Ayan, kasi nga celebration ng ating celebration na may work na tayo. Ayan, so sobrang thank you sa Lord talaga dahil nagka-work na tayo. So let's go, let's start our video. So first is magpa-primer muna ko. I used this Shower makeup. So primer lang tayo. Hindi siya pantay. Kung makita nyo, parang may shadow dito. So, di ko lang kung dahil ba sa face mask yan. Ganyan. Next naman natin is mag-foundation na tayo. I will use this matte poreless pa din po. And Shower makeup.
So, this is for today's video, guys. Ay, hindi pala. So, this is for today's look. Ito na yung finished look ng ating, ano ba title nito? So, guys, this is for today's vlog. Ayan, ito na yung finished look ng ating pastel makeup tutorial. Hopefully, you enjoyed this video and also you learned from this video. And if you did, so, if you haven't, 2,000 years later. So guys, ito na yung finished look ng ating pastel makeup for today. So hopefully, you enjoy this video and also you learn from this video. So if you haven't subscribed to my YouTube channel, please subscribe. Please like and share this video. And yeah. It's nice to see you again. So nakailang outro na ako. Medyo nangangapa, no? Kasi ilang araw lang akong hindi nakapag-film, pero medyo nangangapa ako. But then, thank you for watching, guys. Ayan, hopefully nga nag-enjoy kayo. So, gayahin nyo rin to. Actually, ito ay inspired look by her. I don't know her name, pero ayan. Ayan yung picture niya. So, guys, ayan. See you on my next vlog. Walang formal na outros ko.